malasakit, isang istorya lang yan para sa akin. It's just, you just do what is right. Pag malasakit is you're there, a government employee, worker, pareho ko, there are two alleys in the life. It's the right way and the wrong way. Kung dito lang tayo sa tama, kung niarata sa lugar, unya correct nga lugar, tama na yan para magmalasakit sa tao. We collect the taxes, the police will enforce the laws of the land, including the ordinances, and people, like in other places, not to despoil their environment, or it might really destroy forever the ones that are, the projects that are supporting them now. Dito naman sa mga sundalo, and may I salute them for their sacrifice in the different parts of Mindanao. There's an ongoing fight. I am facing almost, the insurgency problem of the Moro is being addressed, and we are talking to them. Hopefully, Congress will pass the BBL, and that may save the day for all of us. Sans the concessions that they wanted, or even during Cory's time, that was promised to them ni itong federal form of government. Dili ta na ihatag. Medyo magkagulo talaga. And maybe if fissure strong enough to dismember the country. I will not allow that. At least not during my watch. Kung magkawatak-watak man tayo, hindi papayag na sa panahon ko. Not during my time. So we are striking hard against the enemies, very hard. And itong mga komunista, they are everywhere. Isa pa rin yan. And the terrorism. So, marami akong binabantayan dito sa lugar namin. Wala kayo problema sa Cebu, puro negosyante mga tao ngayon, puro dato. Nanubra na ganing kadato sa kinan, hindi na mo kalihok. Nandito pala si Lito. Welcome. And I'd like to greet everybody. Senator Roque is here. And he is preparing for my final execution. Sabi ko, if I go to prison, I'd be willing to die for my country. If there's anything that you cannot question me about, I am from Danao, but my mother is from, ang lola ko sa mother side, yung Maranao. So nobody can question my love of country. Anything, wag ka lang magkamali basta it's the interest of the government. So I have been very strict to exact that kind of obedience para pagmalasakit sa kapwa-tao natin. And in particular now, dito sa ating gobyerno, the first hospital that I visited was the AFP. Then I went to Vilona. And then, yung ibang San Lazaro, okay naman. Malinis, maganda. Ang problema lang ang suporta. Pero kaning suporta, long before, it's just continued by Inday. It's a continuous thing for us because one after another, I never lost an election, 10 of them. By the time I'm through with the presidency, maybe, if I'm still alive, I would have served government for almost 40 years. Yung anak ko ngayon, iyang gipadayon so walay problema ang Davao. Na ami lingap sa mahirap, I understand that you change it to Kalinga.
Uh, iyang giusab. Magbuot man, di, wala tayo mahimo. At kapag yung sabi ko, it's in your name, same fixture is that wala ko'y kuwan na to. It started with only for the taxpayers of Davao. But the problem is, mabot ang mga Moro, sa Cotabato, lalo na yung pediatric ward sa cancer patients. Ako mismo ang naawa ako sa mga bata. Diretso-diretso kami. And when the time came na maraming nagapunta doon, taga Surigao, magtanong pa sila, Sir, tagaan ba ni alang-alang? Di yata. Basta Pilipino, bigyan mo. And there was a year na naubos ko sa about 218. Tapos itong kuwa, sige tanong ng tanong, bakit umabot ng 18? Bahugan, tanong ko, antibiotic ron mong sa kalata mo, rin mo. Diretso mo yan sa butika, yung lingap, di mo na, that's not really. And even now, sa pagka-presidente ko, huwag kayong maniwala niyang wala akong papel na transaction about MRT, government, o yung bridges, o yung highways. They do not, those papers do not go to Malacanang. Hanggang dyan lang yan sa secretary. For example, Secretary Duque, si Ma'am Briones, wala yan. Ang dumadating lang sa akin are the state documents, sans yung mga dokumento. Ayaw ko. Sila, bahala sila. Ma'am, yun na yan. Pinakamataas ang iyo, no? Sa budget, gaan. Education. So ngayon, free na. And that is why I said, I'm very strict. I have to collect taxes. And nandito man si Jal Balutan, alam niya na pag wala ng iba, doon ako kukuha. Produce the money. So produce the gamblers there. Kung wala na talagang remedyo, kidnap the gamblers and extort money. Wala na ilaing paagi. Now, PAGCOR is subsidizing government heavily on the aspects of financial assistance. So, nung one time, nagpunta yung mga taga-UP, BGH, mga bata na doktor. Tapos ingon nila, Sir, gamay rin kay among kuhan. Bigla niyo ba dungagan ba si gamay lang po ng medisina? Kay usahay daw maluoy sila sa mga tao. Mag-contribute pa sila. Sila mismo mga doktor kung wagi kwarta. So, how much do you need? Ingon siya nga, ikaw, sir, baski ko. Ilang naiwan ninyo dyan? Sir, mayroon pa kaming 300 to go. Sabi ko, ito, I'll give you 100 million. Sabi nila, totoo ka, sir? 100 million. Taon-taon, sir? Ko, no. Buwanan. They have a subsidy of 100 million. Sabihin ko sa inyo, para yan sa tao. Especially do sa mga marginal o terminal. So doon lahat. Pati yung may mga pera ngayon, yan ang problema. Kasi doon, yung mga mahirap, sila lang ang mga, but now it's so it's crowded. But I'm happy that whether you are a son of a bitch or a son of a police, just a policeman ordinary, makapag-ano ka dyan, makapag-hingi ka ng tulong. Veterans or soldiers, wala silang pang management nila. You know, they retire at the age of, ilan yun? 56. Yan lang ang kakapasok ng, by that time, yung mga, if you have children about 4, ang ikatulo nawa pa mo graduate. At 56, sulod naman na tanan. Pasok na yung lahat. Ilagay na ito mga sundalo pati polis. Karamihan ang sira sa kanila, kidney.
I do not know why. Maybe because of unsanitary, anong sa kampo, magkain, madumi ang kamay. Alam mo, pagkagera, wala kang panahon na gano'n eh. So, sila yung may ano. So, it's the most modern now, barrack, because the barrack, hyperbaric, can remedy the gangrenes. Yung hindi ma-pull out kaagad, so at 24 hours of fighting, gangrene sets in. So nagbili ako ng barrack, wala, ng sundalo na to. Wala silang MRI. So binili ko lahat. Lahat binili ko. Siyaro. Tapos, ang vilo na 50 million a month. Ang AFP, 50 million a month. PGH, 100 million. Kayo, mga 50 million a month para sa mga tao. Na yung binihingi ninyo na mga building, tapos na ang budget po. We're preparing for the next year's budget. I think it's being studied by NEDA. Wala naman tayong problema ngayon. Cabinet members are supposed to decide on the papers 30 days. Directors, you better be there at the office because you're only given 15 days to act on papers. That's yung matters that belong to you. Hindi na haba dyan. And I have also, ito ang malasakit. I have traveled, I have controlled travel by requiring everybody, including the janitor, to write me a letter explaining why you are going abroad but spending the money of the people. Pag lumabas ka, gastos mo, no problem. Just say that I'm going out, I'm using my own money. Pero pagbalik mo, give me a report of what you did, what was the product. Kasi ganito ang nangyari. Itong mga Climate Change Africa Conference, they fly there. Climate change in Canada, they go there to hear climate change. In Singapore, climate change, nandoon rin ang mga putang ina. Tapos, climate change, Norway. Tapos tayo dito sa Pilipinas, kakalabas lang isang bagyo, binubuntot naman itong isa papasok. Tapos, ever since climate change was the VOG, ayun, lahat ng mga tao interesado na at pupunta doon, naubos ang pera ng gobyerno. Marina, shed, wala, sabi ko, resign kayong lahat. Wala kayong kwenta. 12, mapunta ka ng, gusto mo at punta ng ano? Gastos mo ng pera. Pero magpunta ka, if you attend all the conferences, if you are present in all the seminars of everything and anything under this planet, patay tayo na. So yung mga sasakyan, so just made a statement. Pati yung sa Davao ng Hinaya, talagang brand new. 2 cruiser. Sa Manila rin yung Porsche. Hindi lang ninyo nakita kasi sa likod nakaparking eh. Pero ngayon, wala nang auction. I will abolish that auction office in sa customs. Kaya muna tigsabot, bukano sa subasta ng mga sakyanan. Katong nag-import, ang kunsay ni fictitious, mo gyapon sila ra gyapon makakuha sa auto. Mo na. So wala na basta nagpaparking kong bagong bulldozer sa customs. Mag-import gani nga pag-abot wala paligsan dayon. O niya ko ihatag sa mga bakaliro da sa Tondo.
Totoo yan. Yan ang order ko. At ako ang magbayad because everything has its value. I-assess ko 40,000 siya. Magbayad niya. Kasi scrap metal na yan. Gisagasaan ginako, tanan. Tanan masagasaan yun, basta di ta magkasinabot. Ganit mo ni, amata sa gobyerno, wala man tapugsa. Then I expect everybody that during my time, it's only about 4 years na, minus the years that I have spent in governance. Trabahante lang po ako ng gobyerno. So yung hindi makahintay, magkakaproblema tayo dyan. Pero katong muhuwat, palabya lang ng akong 4 years, bahala nagkawato ninyo usab at tanang kwartas Pilipinas, okay lang sa ako. Ayaw sa akong panahon. Ayaw yun sa akong panahon kay tang inatulion tayo kag direk ospitalan hindi ako nagmamakalinis. So ako may iyong pinakalimpyo kong tao sa kalibutan. Daghan kong sayop. And even for the 23 years that I was mayor in Davao, na ako'y daghang sayop. Pero money was never an issue against me. Ang ilang atake ni Adto, si Speaker Nugrali, kanawa mo lakar, nagrobot. Masakit doon eh. Ang ilang kung sa ako, patay. Patay kriminal o babae. Bumampos batok, nyawa. Patay. Kasi may tigpatay. Hindi ka mo na nga to. Siya tigpatay. Babae, pareho po mo. May bawa mo ko siya yung racket. May nang diretso-diretso. Babae. Biology lang na. Hindi mo kialam na. During the presidential debates, I was asked if an issue is, one of the issues was that I had so many women in my life. Sabi ko, biology lang man yan. Ano ba problema ninyo, anak? Punta na, balibad lang. Hindi mo balibad. So, ilang pan-rape diya, pangilog o kuan. Ngilog kag asawa. Kasi, Governor Bautista, mamamampod, isulti na ko nila. Kay taga-Sibura ba ng imong tangag-tangag, ha? Ado kayo. Ay, naibaw ko na yung mga taga-gobernador pa rin niya. Anak, malana. Pero basta sa kwarta, diligyo ko pwede. Sorry na lang yun, diligyo ko pwede. Kasi ayaw ko yung, just give the Filipino a respite of about 4 years. If I go, after 4 years, then, but this time, pati ang Boracay, it's billions, earning millions, and all of those structures are worth billions. I don't give a shit. Kasi, either they clean it up or I will close it permanently. Pero sige, sagit ang mga read in the newspaper, the mayors there, that they should be a part because I told Simato, General Simato of the DNR, he used to be a general, and also assigned in the Mindanao for a time. Sabi ko, huwag kang maniwala dyan sa ano. Alam mo, yung mga local governments, yung mga tao dyan, I'm addressing myself now sa Boracay, pinahayaan ninyo yung mga bagay-bagay na building of structures overlapping the coastline, nandoon na sa dagat mismo, which is not really allowed. And you allowed buildings to be constructed without the proper sewer or sewerage. Inyo yan eh. Now you're overzealous about, oh, we should be a part. Kayo, look, pag ako ang
I will charge you for serious neglect of duty, making Boracay a fish pond or a sewer pool. Kayo yan dyan. Makita mo Boracay maganda sa malayo. You swim in Boracay and you stink with shit. Ganon yan. Kaya mga turista, sabi ko, pagbalik niyan may dysenteria yan. So yung sa aeroplano, magdungan na sila, dagan na yung ito sa... Kayo yun, you created a disaster there. Your garbage is just about 25 meters away from. Yung lahat ng hotel, walang treatment. Yung tubig ninyo, diretso sa banyo, sa plus, doon sa dagat. Tapos sabihin ninyo, billion. Wala akong pakialam. It is si Mato alone who will decide. If he thinks that he has to destroy there, he has to destroy it. He has my complete trust and confidence. And just like also yung police. Hindi ako nagma-micromanage. And Pamarawi, isa lang tao ang sinabi ko. So, I mean, this cabinet member was presenting management, crisis team, tapos dito, nandiyan sila si administrative operation. Nakinig lang ako. Minaw lang ko. Pag kumain ako, after hearing the presentation, I said, tawagin mo si General de Rosario. We use also the task force Davao. It's very good. Sabi ko, nakita mo yung matrix dyan? Iyo lahat yan. Ang iyong underlings is the undersecretaries of the different cabinets. Pagtawagan mo ang cabinet ng secretary ng si Agriculture, o di tawagan mo si Bernabé, tumindig ka nga, Secretary Puyat. Katawa mo kaday. Amin nga to kay Secretary Panelo. Tumindig ka nga. Tingnan mo. Gabi mo. Secretary Roque. Ito, mas senador talaga to. Butuhin ninyo niya. Si Inday, si Secretary Briones, si Secretary of Defense, Lorenzana. Secretary Duque, kani silang tanang mga generals, dili ni taga Davao, dili po nako ni Kaila. Once upon a time, kani sila nang atog Mindanao, magtrabaho. Si Secretary Lorenzana, si General, valedictorian Kida niya iyang tropa nga, the 2nd Ranger Battalion. Siya ang nagdala noong, he was the commander. So lahat yan sila, General Anyo, di na ako na sila kaila. Halos ganit tanan, mga Ilocano na ang Dore, Bisaya, diya. Tapos, ito ngayon sekreto. Do not be offended. I'm not trying to. Naghuwat na itong mga pulis. Yung ng pulis, maghuwat sila. Kaya istorya pa kong rin. Ayun, wa na noong kunyawa. Sige. Well, so once upon a time, they were there. So, I've learned to establish, or at that time, establish good rapport with the military. So sila yung kilala ko. So lahat ng nandiyan ngayon, Morente, Chief of Police, ito, Chief of Police, lahat sila, mga military, pero kilala ko. Hindi ko naman sabihin na, wa ko'y salig at tong uban. Just so happens that yung mga military na kilala ko, so, yan ang pag-isipan ko. Puro bright yan. Puro bright. Secretary Lorenzana, sa iyang classmate si Kibuloy, pikit na siya Cotabato. Pero Ilocano, valedictorian. Secretary Duque, UP ni, valedictorian.
Si Bato, bright po na. Oh. Dili man yung laki yun eh. Sanay Dominguez, kababata ko yan. Kindergarten may hantod binid ako. Valedictorian, Bet Aguirre, magna cum laude lang. Puro na sila bright diha. Ngita pa ko taga Cebu. Man siya, nako, dali ka lang unas Visayas, kay wa ko'y tao, dali nga, masugog, dali ba? So, kanina sila tanan, puro ni bright. Ang inyong sulugoon in town, ang original K-12 ko. Seven years ko sa high school. Ingon ako, mama, unsa ba gyud ka, Rodrigo? Wala na ba pag-asa ng imo? Tiguang ka na kang giapos sa high school. Sige lang, mama, sa kara lagi gihapon. Duterte, wala man na. Taga bukid man ang inyong lugar. Wala pa ba mo kadto? Actually, Davao is the most peaceful city in the entire Philippines. You can walk around. Why hold up mo dito? And it has progressed too crowded na. Mo gusto ka ni Inday, undangan na lang ang kuhan, kay daghan ra kayo ba? You cannot put off economic progress to another day. Everybody is interested. At any given time, magtanong kayo ng travel agency mo, kasi magtawag ka lang, may kwarto ba? Sabihin siya, wala. Walang available. Hasta motel, puno. Himuon na lang nilang, may laing mapuyan. Basta mga motel. Mga katong gustong mga kalubihan na lang. Hindi. Sakuag yun. So muna ang akong, may pagkaingon nila, bastos daw ko ba? Tinood na. Bastos. Anak lang kong migrant eh. So we started ka ng Davao na 1948-49. Gigan Miss Danao. Wala na. Gubat yun na. Usa kilometro maghunting ko, makapatay ako mga unggoy, mga dagkong. Tinood na. Dako kong kanal eh. Mabito na nagkagubot na ron. Amerikano, it's a product of the colonial days. Parehas ko sa Middle East gate, tagad-tagad nila, then one territory went to Britain, another to US, another to Italy. Munang Mindanao. Because nobody would like to work for the American masters there. Puro muro eh. Nauna sila. They were ahead by Magellan dire paglanding sa Leyte, Tonto. O na nga, nagipadto nila ka because wala sila trabahante. Ngotong, go to Mindanao. It is the land of promise. Forgetting that there are already the daughters and sons of Adam and Eve. Ahead ang Islam by almost 90 years. So pag-abot atong Tontong Magellan, na to. Diin ba ko to nag-suroy ko sa kampanya. Kita ko sa building ni Magellan. Na dito sa unahan kang Lapu-Lapu. Basta di dapit sa sa maning yawa ni. Sige mo bilib anang Magellan nga mo may unang ni ani. They brought along cannons, muskets, gunpowder. Mo nang napili. Ba't Lapu-Lapu kasi muro? Pareho nirahat Suliman sila na atog Manila. But because of sheer brutality, luhod yun ta sa pumunta na si mga pare, historians, niwala dyan, nato ba sa di ka mahiriliyon, putod po liog ni mo. Just like what the ISIS are doing. At that time, they were so cruel, they were able to control us for 400 years. Kaya ako lang pero I do not. So muna yung atong history sa Pilipinas. Kami nangadto-ngadto. That's a way of tatay na ako ni himong gobernador niya
ako na imong mayor sa makadugayng panahon, ang niilis na ako si Inday. Ayan po si Inday kay mangulata magsirip. Tigas eh. Tanaw na ako, kulata ha. Sayop pa mo itong sirip. There's always the 30 days. 20th, 22nd day pa lang, they did not bother to wait for them. It's always 30 days. Si Kinsang Abugoda would tell you. Nagmamadali. I don't know for what reason, but sabi ko sa kanila, maski ako, kaya ang gibuhat niya, mamoy ako ginabuhat. Dadun ta kasulod sa akong pick up malang, dito taga bunal-bunalan. Pero wait, ang TV di kaya makakita. Kani di man mamilig panahon. So, lisod Mindanao, di ni mo, bitaw, di man mo gusto mo daga na si Inday. O wa siya maingog, di ko kadagag presidente. Kaya di na ko mabiyaan ang Davao. Katong nisugot na siya, nagpapagong ang buang, nagpa-save, di ba? Kaya kadaga nagmuno ang ngutong nidagan ko. And would you believe it? Right after the election, pagkauba, July ito nagpadaog suwat, resigning as mayor of Mario Zebday. Oy, wala pa ko ikailis. I'm not trying to belittle the other siblings, but kanipong usa unta buutan, ang naa sa utok, sige lang pamabay. Pagitag uyab kadto, si Miss Ecuador, kana si tagangari, pera kuhan lang ha. Wawa ko'y gisulti ha. Nandito tinuod ningon to nga. Wala man ko. Ngako lang giingon nga. Slow down. Duha na'y anak. Lain-laing inahan. Kuno ko di Sebastian, intawon maluoy kas bata. Muna mong little bit of vignettes in life. Storya ba? Pero ako, I will give you 50 million. Para bang, di na siguro na, unless there's a pandemic or epidemic for that matter, dako na kayo nagmatabang sa Tagangari. And the other will just have to wait. It's in the planning stage. It has to pass by NEDA, then before we can act on it. Hopefully by next year, we draw it up now para pag next year, isulod na. You will have. Ang aginaldo ang AFP kitagaan ako. Pag-adto na ako, galutaw ang drainage nila. Ang ingnan ng militaryo, saman mo. Look, tanawa ng inyong kung ano mo, ang tubig sa banyo, untol-untol pabalik. And you have so many patients here. How do you suppose that the antibiotics will go with this kind of, tundigawan ako sa lagbago. So, kanina ko kuwang, do you have this space here to do it? So, vertical ka na. O, if na, pataas na kayo, wala na yung space po. That may might consider transferring to another location. O anak kagwapo, if it runs into billions or 1 billion, might as well look for another. Or make this an extension. Di na mo makakuan. Mata ko sa awan ng kwarta di man naamo. Hatag ko na tanan. Di na bitaw. Man insulti ko, wala pag-abot ana kandoke lang na nga problema. Submit na lang nila na ako balaod na, so I have to sign. All laws must be signed by the President. Manang pirman ako ang balaod na. But yung mga MRT niya, pati yung mga frigate, yung sinasabi na, hindi lang kasi matigas ulo itong tao niya. Kaya bahala sila muna in the meantime.
So I'm happy that I given this privilege to be with you this afternoon, and I hope that we can at least alleviate the situation regarding the finances. You can have about. Ang pasalamatan natin si General Balutan. Ganito ha. Kilala ka ba nila, sir? Pakitindi. Can you stand up? Siya yung sa pagkor. Ganito yan. Yung kaso niya na yung sabihin niya na spent 4 million sa... Ako, wala yan sa akin. Basta ang kwarta nakaabot lang sa mga canned goods, mga sanina, kakainin rin yan. Total kanon maghihapon na isulob man na. So, pa akin, parte, baka akalain mo isang opisina lang dyan sa Manila. It's a big, there are casinos everywhere in the Philippines, including Davao. Mayroon pang mga sugal na pinipilit ko na it's only pagkor who can really do the gambling. Ayaw ko ng marami. Ayaw ko ng marami. I only need one regulatory body to do it. So, si George, nakaroon ng stroke. Sabi niya, yung chairman, but he's the president. Si Andrea man siguro ang, si Andrea Domingo mahusay. They're all honest people. Wala man. Ay magtuan ng posisyon. Sus Mario Zep. Puro na, demanda pa kong extrajudicial killing. Ingnan taman. I'd like to repeat it for the crowd. When Davao was really in a total mess. And when I became mayor, because I was a prosecutor for 9 years, I was doing trial work. Giingnan ako, I'm trying to build a city. I'm giving you a warning. I am not a policeman. I am not a soldier. But sabi ko, I build city. City. I build a city. Do not destroy that city or the process to go there. We have an objective there to build a good and progressive city. Do not destroy it because I will kill you. So do not destroy the young of the Philippines because I will kill you. When I became president, the same pronouncement. Tapos sabi nito mga ICC prosecutors, oh, that mayor is always repeating, I will kill you. Well, what's wrong in threat? Is there a crime threatening people, especially criminal? Ito mga puti, buang-buang ito. Ang problema nito, itong Europe ngayon, itong America and Canada, they want to impose their values on our race. When as a matter of fact, they are not facing any trouble at all. And itong mga Italy, France, America, Britain, they built their empires. They rose to the industrialization stage much earlier. Kasi they were using the Arab oil. And when it was time, they cut the Arab nation into territories by tribes. Ayun. So ngayon, gulo. Libya has collapsed. Iraq is not a working country. Yan ang mahirap. When as a matter of fact, during 1912 to 1917, they killed about 10 million of their, yung pag-assassinate ni Ferdinand, the Duke of, in-assassinate sa Austria, that was the plus point of the war. Sila-sila yan dyan. And now they have this goal to confront us about America. Ang gaya ni, ayaw din na isauli yung what two senator said. Ayaw din isauli because that is a memento that is
dugo daw nila. Putang ina ninyo. Kayo ang pumunta sa Samar, you conquered us. Naturalmente, mag-rebelde kami. Nakunin ninyo yung balanggiga bells. Gusto ko isauli ninyo. Why? Kasi ang kinapital ng Pilipino dyan, dugo. You massacred one goddamn islander. And in his written order, turn it to a howling. Documented, nandiyan. No. The general the order the troops there. Make it a howling wind. Tapos ngayon, muramog kinsang patuto. Canada. Bilitan ng helicopter. Sabi ni Defense, ako na raw bahala, I decide. I decide, di na makialam sa Canada. Magbili tayo ng chopper, but there is always a condition. Kaya ako galit dyan. Europe, magbigay ng pera with a condition. Sabi ko, you go to hell. Wala akong kailangan ng pera ninyo. Ngayon, they're inviting me to go to the ASEAN-Europe dialogue. Ang Philippines, one of the, kakatapos ko lang sa chairman. Sabi ko, hindi ako pupunta dyan. Do not talk to me about values and anything. Ang Canada, taga-antag helicopter, may kondisyon. Dili na ito magamit o gera sa mga rebelde. Tuntog yung buang. Para lang daw sa evacuation o sa humanitarian. So, musurrender na lang di ko. Umingo na lang ko sa Taliban. Nakuhaan na ng... O sabay, gituli ko ni mo daan. Saan ko man nangyag wala na basikwitis na usakbok. I'll go to... Go some... You follow si Esperon. Sinabi yan, si good development there. Oh. Pangita mo glain. Pag dili, tumo sa... Si Mato, naman puyo na sa kuha. Ilocano man na. Andiyan na sa Antique. Palit na lamog. Usa kataro, 5 katarong lana para manlupad. Ibo sudalo kato. Katunga sa rawak. Litsin yung yawa. So you'll have to look for other. Ako, I do not hate America. I do not hate. I respect their decision. It's not a good one. But still, and I respectfully decline the aid of... we will survive. We will somehow, God would be kind to us. Basta di lang kurakuton ang kwarta, maraming magawa tayo para sa kapwa-tao natin. Only problem is corruption. But if I could stop corruption even by about a third, then we would be good. At least sa custom, okay na. Armed forces, walang problema. Wala kayo maniwala niya mga deal na. It's a matter of principle. Bahala sila dyan. Ngayon lang naman. Dulay, Ilocano rin yan. Ang kwarto niya sa dormitoryo, Bilyok. Ilocano rin yan. Unang kadaghanan ako ko, Ilocano. Mga sundalo kadaghanan, Ilocano. Damang usang Ilonggo nga fighter ah. Gasukol ka na day or night. Pero ang Ilonggo sa Aklan, Capiz, Panay Island, it's very much different from the Ilonggo sa dire sa Mindanao. Akalente nga patay karon, patay dito. Ikaw gasukol mo. Di kuan sila because of the AIDS away diha. Pumasok kasi. It was what was wrong in go to Mindanao because it is the land of God. They divided the lands without taking into account the people already there, way ahead with the different religion.
That's, but we do not, ang chopper is, ito ang ngayon, here's the catch. Ang chopper cannot be used for attack helicopters ang gusto. Kasali dyan yung bagong helicopter ko daw. Out there. Sabi ko, wag unahin na ninyo ang military pati police. Never mind yung aking karag-karag na helicopter. Hayaan mo siyang mahulog. Swerte-swerte mo lang ng tao. Tuog ba na. We have to look for another one. But you are fighting a deadly war. Sabi ko sa inyo, I'm sure that you have heard it many, for the nth time. We must concede something there, or otherwise, gera yan. But I'm preparing. I want, before I leave, I want a very strong armed forces. Kaya og dili, kaya akong lanta. Dugdaugod na ba? And a strong police. And drugs, I'd like to address myself to the International Court of Justice and to the prosecutor who's coming here to investigate. The war or the drive against drugs will not stop, and it will last until the day I step out. If I go to prison, I go to prison. If you want to execute me, look for a country that allows prisoners to be executed by firing squad. Doon ako kalipay ko na lang na, kaligaya ko na lang, no? Duhari tao nga rin ni sikat ni firing squad. Tulo, si Abad Santos, when he was asked by the Japanese to salute the Japanese flag, said no. Sabi ng anak niya, pa, ano ba naman yan? Sabi niya, his answer was, Nak, not everybody is given a chance to die for his country. So that's what makes me dito sa kanila, because they're ready to die. Ako, pakapin. Gusto mo patayin niya ako, pero firing squad. Niya gusto na ako ng bala nga dagko, yun, dagkog buslot. Pero ayaw lang yung tawag, tirahan ang nasa ubos. Okay, murag makauwaw ba? Nga, siningawa, nis binisaya, piste man. Gikapon. Muna sa Manila. Tinood na. Makadungog man siguro mo. Mag-istorya ko. Tagalog. Kami good mix. Davao. Tagalog, Bisaya. Ang estudyante, Tagalog, English. Ang kadaghanan dire sa ubos, Bisaya na. So kami, labas-pasok, Bisaya, Tagalog, English. Usahay, during a speech, tapos nagtatagalog ako, makalimutan ko. Hindi kasi, itong mga taga-Maynila, very judgmental. Magana ako, pumunta ako doon at nakita ako, nakasakay sa, kung sa kanin, Tagalog, aning yawang mga anak. Ang akong papa na, kuwaara tong yawang akong anak. Pero ang ako po kasali na tinagang, sana nga yung putang inang ano na yan? Umingon sila, ang ako daw bastos. Oh, di ron na. Bastos. Di daw ko statesman pang president. Di ron na. Ang problema kay ni Daog ko. Mga palkansi. Kani basbo, kani Kadabaw mo ni. Batangas ni. Actually, ang mason ang tatay, ang lulo, pinaka na ito. Gawa sa survey ba, dari Cebu, 34 lang yun ko. So siya siyagtan, sa mayor, mura magtagilid ta sa Cebu. Nako, bong, ayog tuwa na. So dili, ikatulong na ning survey. Bong, giingnan ta ka, kaupat mga gago ang Cebuano. Kalima pa, sagdi lang na sila. Ay kagool. Paghuman sa di landslide ko dire. Yun ako siya. Ingnan takay. Mga Cebuano,
may pagkakuan. Sige, sige, kinanahog. Pero tuo ko ba na pag-abot sa butuhay, tanawa lang ang resulta na. Landslide. So dako kayo kung muna ako yung nansibong. Cebu taron kaya na ako'y daghang problema sa law and order, labi na gyud sa drugs. May command conference ko after this. Hatag lang kung masakyanan nila. Gwapo na ilang Montero ba pod? Ako pick up lang ko. Kamuntang nakaadtog Davao, kita mo pick up ko. Pick up rin yun. Puntanan naman ko. Kaning mga pulis, ang ilang karong mas gwapo pa sa ato. Montero. Ang presidente, tunod na, Davao ko pick up. Ni karong mga pulis, Montero. May ako dito sa Davao, giingnan ako. Kamong mayawa mo. Ang pingin ninyo ni. If there is maintenance, ipa-service day nimo. Kas Davao, it would last for 5 years. Dili ko nagkapalit og baratohon. It's Hilux, Toyota, or Isuzu. Di ka usa, palit ko bagong Toyota, Hilux. Gibangga sa pulis nga gagog. Moto ako silang gi-lecturan. Yan ako, kamo, giapin na akong ilang kabuang. Kamo ha. Kahilakon ko nga sa pick-up. Munang na ako'y ibili ninyo. Ibutangan mo ko ni Bong po. Saan ni Bong? Ay, akong litrato. Giwarningan ako. Sige. Pangayon. Kagaya ko usak ka sticker. Di ko ni gina pa. Ako ragod, pero ihatag lang na ako. Sayang unta ni di ko mauwa mong hatag, pero butangan mo gud na ang naong nga murag pog si kinsa ba. Ako ang giingnan ang pulis. I thought that I nagustuhan ko yung sinabi ko. Not during my watch. Wag sa panahon ko. Ginawa. Sabot mo? Dili ka mo. So, pataka pa mo pakpak pa. Paghuwat mo sa inyong turno. Ang pulis akong giingnan. So, ayaw sa akong panahon. Magkagira kita diha. Huwag naamos droga na. Pasensya mo. Ang Cebu ha, I am warning. Highest, one of the highest rates contamination. Nasta ang police dire. Sa exams. Cebu remains to be a problem sa drugs. Hindi na ako masiguro kinsa gyud, pero one of these days nagay matuma. Ihatag na ako sa kisbi akong tagaan ani. Butang dito sa dili na pwede sa gawa sa kotse sir mo matalta. Sa sulod lang na. Ako lang hatag nimo pahinumdum. Pwede na ako magkadugay kay uli pa ko Manila na apagoy. And I have to meet some people na akong nagtabang na ako ngari. It's there that I would like to you guys to be present there. You have to talk about drugs and terrorism. So niya magdugay, nalipay ko, nakita ko ninyo, and I said, 50 million siguro, okay na na. Okay na yan, ma'am? O bakit gusto niyo mag 500 million? Okay na na. Okay na, 500 million. 2021. Again, ladies and gentlemen,